Ito na yan. Yan. Yan na lahat. Or two. Wala, wala. Foul ba?
Aras kayong palwan. Lagi hindi naaabot. Ayan. Wala naman.
Bakit mo nang laban? Labi nga ako. Bakit mo nang laban? Good. Good, well. Galing ang amat. Ha? Wala, hindi. Dito na. Wala mo sa manpor. Sinong partner mo?
4. Texas eh. Kaya ba? Kuya. Go! Kala ko nga kayo niya, sa one way, sila pa rin ako nag-use. Sa one way sila tao. Wow. All five. Magsama. Good shot.
Oh, 6'5". Third game na. Umaga na, wala akong third game man. Eh, nakagabi. Walang wala sa ulong pasagalan to. Ang lakas ng sira bago mag-pamarin pa. Hindi po, sa this one lang. Sa may bagtaw po. Ha? Tangin eh, superstar ka na Indian. Bang, putang na page pala eh. Hello? Alasot ko, nandiyan kami nakaganong gusto. Saan sa kayo pupunta? Okay. Ito ha. Ha? Ano pa? Okay na. El. Ano? Hoy, ano yan? Umalis yan ako, wala ka. Wala nang kalaban. Good. Good, man. Good.
Sabay ka. Ano mo to? Sige. Isa uli nag-watch. Level 5. Kaya baka kalapit salita. Butay. Butay. Ba? Ibig sabihin ko nila pang pala si Pulit.
Seven, six. Seven, six. Oh. Tingnan mo, madami tingnan mo. Eh,
Pura. Pamilyong talgin, pura eh. Pauwi ko lang dahil Ayun.
Binyahan. Hindi siya nasama, hindi pala natin dito. Kasi diba, yung siya may lamang na ano. Please, nakaulipan mo, hanap ko yung... Break sana ng... Tatay na
puno mo. Talaga. Oy, thank you, kuya! Nakasakal ko na lang. Ay, maka. Yeah. Kahit set na lang, yun rin. Malaking gusto. Kahit Sige, nakapakita. Ay, sigurado pa rin. Nag-alisa kasi mga manager ko eh. Salamat po. Pasensya na po. Ay, pasensya na po ha. Pasensya. Maliit lang po ang may basta ka. Wala yan.